cos'è Naruto? Naku karon diri asa panorama. Suko na ako kauban. 안녕하세요. Ano ko na sa HP1. Sulot ako rin sila. Ayo. 안녕하세요. Nasa rap dere Sarap pula. Ay, paninang security guard. Kumusta ka la security guard? Sarap. Asa sarap dere Sulot ko sila ang HP1. Kagkay grocery dere Ano si Naruto? Mali tagaya sa Naruto. Maling original. Annyeonghaseyo. Kumusta na ka pare ko? Pila naman na kumpayro nun sa mo ha? Okay na ka pare ko? Kuratan ka no? Kuratan kay tao sa kawas ko. Kulbaan sila na sa Naruto. Excited mo kayo? Kumusta naman ang mga trailer? Kaya mo? Ako na sa HP1. Koreanong Pisaya. Kaya ni hupo na kay mulakaw na ko. Ay, pagpapay na kinaka sa vlog. Mara na the best na mo dito. Kayo kaya ni. Kay Kyle. 안녕하세요. 나는 코레를 쓴 나루토. Magkawasto ko magtukog HP1 karon. Pertingin ito ya. Nalakik ko rin ya. Yan ako sa HP1. Naruto Shippuden. 안녕하세요. Kasi Naruto Shippuden. Gusto ko, kay ko gwapo kay garon. Kamusta naman ang mga maot? Kaya kaya mo? Kaya kaya ko. Ha! Kami wave! 안녕하세요. 안녕하세요. 마칼랭. kasi 나루코이. 나루코 Shippuden. 안녕하세요. 스타노요. 카나 코리아노가 나루토. 코알레요. 발사이요. 드라이브 코카요. 라카노코. Kawan ako kanin ako. Kautuan ako kanin ako. Kapal ako. Kaya kita pagtanaw sa kuwang video. Kaya lipagay ko sa kan. Lipagay ko. 안녕하세요. 안녕하세요. kumusta na mo? Kini Narukoy. Kalo mo Franco, kalo mo sulod ko kalo no ukuan. HP1. Ready na kayo ko. Kumusta naman na? Okay na mo? Kaya po kayo ko ma. Kaya po kayo mo. Kaya si Naruto. Naruto Shippuden. Naruto. Hello. Hello. Kumusta mo mapa? Kaya na? Kaya po kayo po. So, tama pa. Kaya na sa kuha mo. Pinakuhin ko na. Kasi kaya kapag pinapili ko, magtulog ko tayo ko mo, mga tayo ko makikita kung di mo tao na pili to. Pag ko sa bitong ko kayo, mga pa, kaya kapag tsura, kasi na ko eh. Kamsahamnida. Yun.